magandang hapon po mga sadik ah, ito naman po ulit yung lingkod si Manggoryo welcome po kayo ulit sa akin channel sa ngayon po ano po tayo usapang manok konting trivia lang po sa itong, itong lahi ng heritage chicken na to ito po kasi itong mga, itong mga manok na to tinatawag po ito na heritage chicken pag dito po kasi sa atin, lalo na dito sa probinsya, pag nakakita ng medyo may kalakihang manok tinatawag nilang kabir hindi po yan kabir ano po yan kasi yung kabir po ibang lahi po yun sa katunayan po ngayon sa ano sa marami pa rin pagtatalo sa sa mga breeder kung ang kabir po ba talaga ay isang breed na manok o hindi sa susunod po na video ipapaliwanag ko bakit po pinagtatalo na niyang usapin na yan. Ito po sa ngayon po, tututok po tayo dito sa ano, dito sa mga breeder ko. Ito po ang tinatawag na Black Australorp. Ang country origin niya, nag-originate po yan sa Australia. Yan. <coughs> sa Australia po yan galing. Pero po, although sa Australia po yan galing, may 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 ano po 'yan, may ang talagang pinagkunan talaga ng lahi na niyan. Ang lahi po kasi niyan galing po sa black orpington. Yung black orpington po 'yan, ano po 'yan, galing po 'yan sa England. Sa galing po 'yan sa England, dinibelo po 'yan ni eh, ni William Cook. Yan. Iyon yung, yung po kasi yung black orpington. Ang purpose po nun, kaya yung dinibelop, ano po yun eh, show type na manok o exhibition type. Kasi sa heritage chicken po kasi, may dalawang, ano po yan, may dalawang category. Yung show type o, o exhibition type, tapos production type. Ito pong mga, ano to, itong mga breed na to, mga black australop. Ano po yan, mga production type. Galing po sa England, galing po sa England, nag-import po ang Australia ng breed na black black orpington tapos i po nila doon nagdevelop din po sila ng sarili nilang ano sarili nilang lahi kaya ang yan lumabas black ang yan tawag yung black australorp actually ang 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 buong pangalan po kasi niyan black australian orpington orpington po kasi may ano pong orpington kasi lahi po yan ng Orpington kaya kung mapapansin nyo po yan oh, yung tindig nyan yan. kahawig po yan sa ano sa tindig ng mga ano ng Bap Orpington yan o, ito yung tindig nyan <coughs> bakit po ba maganda mag alaga ng mga ganitong breed yung mga heritage chicken ito po kahit po yan sabihin po natin yan yung mga imported na breed kasi hindi naman po dito galing sa atin yan. Galing po yung ibang bansa. Kinuha natin para padamihin. Ang kagandahan po sa breed na po yan, adaptable po yun sa, klima sa klima natin. Sa sobrang init, kaya po yan. Sa sobrang lamig, kaya po yan. Kaya yan po, yung mga ganyan mga breed. Yung mga ganyan breed. Kung saan saan ang bansa nakarating yan. Actually, may madaming kulay na ngayon yan eh, na develop. Yung may may white may white australorp tapos yung blue australorp tapos yung yung bago yung golden yung golden australorp sikat naman po yung sa parting Africa yan although sa Africa po siya din medyo dominant yung dominant po yung dugo ng dominant po yung dugo ng australorp kaya hindi po nila pwedeng tanggalin yung name na Australorp. Hindi katulad po nito. Dominant na po yung lahi na galing sa Australia. Kaya Aust, ah, kaya Australorp ang tawag, Australian or Australian Orpington. Ano din po, ano pa din po ba ang kagandahan sa mga ganitong breed na manok? Ito pong ganitong mga breed na manok. Ang kagandahan po niyan, dual type chicken po 'yan na tawag Ano po ba yung dual type chicken? Pwede mo siyang gibu, pwede mo siyang gawing, pwede, pwede mo siyang i-breed as palakihin, katayin, gawing karne, o pwede mo siyang paitlogin. Kasi ito pong mga black, ito mga black orpington, may hinahawakan pong record yan sa mundo ng mga, mag, mga manok. Kasi po ito, <laughs> hindi po yan katulad ng ibang lahing manok, katulad ng leghorn. Pinipilit pong paitlogin. Ito po hindi po. Ito po kagandahan dito. Hindi po niya hindi niyo po kailan pakainin niya ng laying mas para mangitlog. Bakit ko po nasabi na may hinahawakan ng record kasi sa 365 days may record po yan na may nakaitlog na po yan na ano na 364 na itlog sa 365 days. Isang itlog na lang sa isang taon kompleto nyo na yung 365 days kaya po yan maganda po dyan sa lahi na yan isa pa po ang gaganda mo po sa lahing yan sa sa, sa uh, Australorp yan po ay naglilimlim naglilimlim pero pa bibihira po talaga kasi hindi ka naman po makakabuo ng 300, 364 na itlog sa isang taong kung iyan po ay maglilimlim lagi. Bibihira po yan. Sa, sa history ko po niyan dito ng pag-aalaga siguro nasa 2 years na rin naka dalawang encounter pa lang ako na naghilimlim yun naglimlim hindi yan po katulad nyo no yun yun yung pulang yun yan pulang naman po yan ang tawag naman po dyan ano po yan Rhode Island Red ang country origin naman po nyan sa Rhode Island sa Amerika yan ang babae po nyan hindi po naglilimlim naingitog lang po pero dual type chicken din po yan mga yan. Ayan, kaya po magandang alagaan tong itong tinatawag na black australorp na tinatawag. Kasi talagang pag binigyan mo yan ng ano, ng tamang pakain, bibigyan ka din yan ng tamang itlog. Actually sa ano eh, mula na ng itlog yan, hindi na po bumibili ng itlog sa tindahan sobra-sobra pa nga eh. Kasi nakapapisa pa po ako, nakat ibebenta ko po, po yung sisiw. <laughs> Kung sa timbang naman po, ang mature type ng ano niyan, katulad nung 'yon, yung isang 'yon. Ang standard po kasi niyan ng ano, ng babaeng Australorp, tumitimbang bumibigat po siya ng 3.5 kilos. 3.5 kilos 'yan. Ang lalaki naman po umaabot ng 4.5 yun na po yung maximum niya yan, yun na po yung maximum niyan ng, ng, ano yan, ng timbang niyan ang kagandaan din po dito sa itong lahing ito sa Australorp may record din po yan na ano na siya ang pinakamabait na breed ng chicken na pwede mong paalagaan sa mga bata yan, yan kasi medyo maamo yan. maamo yan. Yan po yung ano yung mga manok na binubuli lagi kung isasama nyo po sa ibang lahi. Hindi po katulad nung nung Red Islander, Islander Red medyo ano yan eh. Medyo territorial parang territorial lang ano niyan ugali niya. Kaya lagi niyang inaawa yung mga iba diyan. Yan po. Ang breed po niyan talaga ang tawag po niyan dito sa atin, yung mga heritage chicken. Madami pong uri ng heritage chicken na yan. Yung tiyatawag nilang kabir, may sasek may tinatawag na ano na ayun track. yan basta madaming ano yan madaming lahi tapos ito po pala may tinatawag din po tayo na breed dito sa Pilipinas tinatawag na dominant chicks dominant chicken ano naman po yung dominant chicken ano po ito itong black ano black australorp i-breed nyo po dun sa doon sa Rhode Island ni na ngayon. Ang kalalabasan po ng sisiw niya, hindi, ang tawag na po niya, Black Star. May mayroon po ito, Black, Black Star po yan. Yan. Kasi may iba-iba ng kulay. Ang karakteristik po kasi ng ano, pag sinabi mo po kasi Black australorp, ang ano niya, ng balahibo niyan, totally po, wala pong halo yan. Lahat po yan itim tapos yung ano niyan yung yung paa kulay itim tapos ang mata po niyan wapansin niyo po itim din po yan hindi po katulad ng ano na Rhode Island red pula po ang mata niyan yan. tapos ang tuka niyan pula yan. ang paa naman po niyan dilaw yan. pero sa bla ano pag sinapag, pag malalaman nung puro ang ano ang ro, black australopithecus ganyan itim ang mata itim lahat ang balay butas itim ang pata, paa yan po ang kagandahan yan. sa maintenance naman po hindi po yan ano hindi po yan ma maintenance masyado kasi ang kailangan mo lang i-maintain dyan yung mga parasitic ano nya parasitic na problema mga ano mga bulate yan kaya month every, every month pinupurga ko po yung mga yan Lalo na pag may nakikita po ipot na lanay. susunod po niyan. Susunod po niyan. Ano na? May makikita na kayong bulate sa ipot niyan. Yan. yan po yung sa anong yan. Sa breed na yan. yan. Kaya medyo po may kalaki yan. Ito po. Ito pong tandang na yan ang nanay po niyan kaya black australorp ang tatay po niyan Rhode Island Red may lumabas na ganyan kaya kukto tinira yan yung ganyan lahi yan po yung tinatawag na black star oh. medyo may iba ibang kulay na yung balahibo niyan tapos ang paa niyan tingnan hindi na po pure na itim yan yan, yan po yung mga black star ni po katulad nito lahat po yan itim yan mata balahibo itim po yan ito naman po yung breed po yan ano po yan 45 days sinusubukan ko po susubukan ko po yan nasa 7 months na po yan susubukan kong i-breed dun sa Rhode Island dere ko kung anong kakalabasan ng sisiw kasi medyo may hinahawakan tong mabilis na paano eh lumaki ito din po palang ano, ito din po palang Black Australor. Ang kagandaan din po niyan, madali din po yan lumaki. Humahabol po yan, yan sa 45 days. Hindi naman po talaga humahabol kasi 45 days lang malaki na po yan. Ito naman po. Ang ano po niya, nangingitlog po yan. Ang pinakamaaga is limang buwan. Yan, 5 months po, nangingitlog na po yan. 5 months. Pero kalimitan po niyan, 7 months po. 7 months lang yung itlog kasi ang 5 months po niya ng itlog pag nang itlog yan ang itlog niya maliliit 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 ang itlog po niyan pag nag mature na po kasi yan kaya po maganda din po yan alagaan kasi ang itlog po niyan medyo makamay kamahalan pag ang ano yung pag nagsisimula pala siya mang itlog nasa average po yan ng 10 pesos ang itlog pag hindi fertile tapos oh pag mature na po yan medyo kasi ang itlog po kasi naman, manok habang lumalaki habang tumatanda lumalaki po yan pag pag nasa mature stage na po yan ang itlog niyan umaabot na po ng 15 to 20 pag hindi po fertile pag yung bibenta mo lang ng for consuming lang for consume lang sa ano sa mga bahay-bahay pang-ulam yan pero po oh, pag yan fertile po ang egg niyan Uma-average po yan ng 40 hanggang 50 kada itlog. Pag fertile po yan. Kasi may bumibili na naman po ng itlog niyan. Ini-incubator na lang. Kasi medyo may kamahalan po kasi ang sisiyo niyan. Kasi ang bili ko ng sisiyo po niyan, day old pa lang, 350 na. Hindi katulad pag bibili ka ng itlog, nasa 40, 40 to 50 lang ang isa. Although hindi ka sigurado, pero medyo malaki naman yung ano yung malaki malaki, naman yung possibility na ma match yun eh, umapisa yun. Kaya ang iba, doon na lang po doon na lang po sumusugal sa itlog kaysa bumili po ng sisiw. Kaya ito po ang inaano ko po ngayon yan. Ang binibenta ko po niyan sisiw lang. Wala hindi pa po ako nagbili ano yung, ng itlog. ang average po ng lifespan po niyan uma, umaabot po ng 6 to 10 bakit po 6 to 10? 6 kasi pag medyo hindi mo naalagaan na maayos ang manok mo aabot lang yan ng 6 years pero pag maganda ang pagkakaalaga mo umaabot po ng 10, 10 years ang lifespan po ng manok na yan Yan po sa kayan po ang konting trivia ko po sa inyo saking sa mga breeder sa lahing black australorp sa susunod po pag uusapan po natin kung bakit nagtatalo ang mga mga magmamanok tungkol sa usapin ng kabir yeah. sa ngayon po yan po muna salamat po sa panonood sana po supportan nyo po aking mga videos na nilalabas sana po makatulong at sukan po mga sadik bye bye